So guys, nandito naman tayo sa video ko. At kakainin natin tong shell na to. Yan. Yan ang kakainin ko. Pero hindi pa to luto. Ito ay hilaw. Yan, hilaw pa siya. Hindi pa siya luto. Kakainin ko to. At pagbukas na, ganito lang. Ganito. Para siyang baraha. Oh, yan. Hilaw pa siya. Diba? Hindi pa siya luto. Hilaw, oh. Hilaw pa siya. Ano din na siya. So, yan. Wala pa to na luto. So, araday siya. Ganito ang loob niya. So, hindi to siya madumi. Pwede din to lutuin nyo. Pwede rin i-eat. So, kainin na natin, guys. Ganito siya. Kainin natin. Hold up. So, madami pa ito. Open pa tayo ng iba. So, ayun guys. May video na naman tayo. Kani day siya. Ilaw day ni siya. Wala pa ni siya naluto. So, kauno na to ni. Kani o. Mauna akong kaunon ron. Kaunon ako na ron. Sige. Kaunon na to. Yan yun siya pag-abre. Wait lang. Yan siya pag-abre o. Yung mo.